Yo, what's up? Good morning. Ito si Flip, wala pa rin brief. Dalawang araw na ang problema ko dito sa aking Mazda is hard starting siya. Tuwing umaga, pagpapanda rin mo, hard starting bago magsimula. Advice sa akin ng mekaniko, huwag ko panda rin sa umaga, hapon ko panda rin. Well, sinubukan ko, ganun pa rin, hard starting pa rin siya, so hindi siya effective. Nagkataon naman na yung Gen 1 ko, eto, nung isang araw lang, nagpalit kami ng fuel pump dahil bumigay na yung fuel pump niya. Alam ko nakita nyo yan kasi pinost ko dun sa aking Facebook page. Tapos ngayon, ito namang Gen 2 natin yung may problema sa fuel pump. Paano natin nasabing fuel pump? Well, i-explain ko sa inyo kung bakit fuel pump yung problema. Hindi ko pa naipakita sa inyo yung Gen 2 ko. Ngayon magkakaroon na kayo ng glimpse kung ano yung itsura ng Gen 2. So dito natin simulan, dito tayo sa engine bay. Ayan, kung nakikita ninyo, merong fuel rail yan dito. Ayan, yan. By the way, this is B6 1.6 engine 16 valve. May fuel rail yan dito. Ngayon, kapag i-start mo siya, sobrang tagal bago niya magkaroon ng fuel. Natutuyuan siya dito. So, ibig sabihin, yung supply niya is hindi tama. Yung supply niya galing dun sa fuel tank, papunta rito. And yung magbibigay ng pressure para makarating dito yung gasolina galing sa fuel tank is yung ating fuel pump. So, itong fuel rail na to, dapat di yan natutuyuan. So, nung tinesting namin kanina, yan, naka-open na siya. Normally, dapat naka-close yan dito. Itong vacuum, ayan, ganyan yan, normally, nakasarado yan. Tapos itong vacuum na to, tutulong yan sa paghigop, no? So, kanina, inopen namin yan. Tapos, nung ini-start, ang tagal. Sobrang tagal na rumiredondo, pero walang lumalabas na gasolina. So, walang pumapasok na gas. After, siguro more than 5 to 10 seconds yon, saka lang lumabas yung gasolina niya. Malakas naman yung pressure, may pressure siya. Ang problema, hindi nakakarating dito agad yung gasolina. Kung bakit, is explain ko sa inyo. Ito, pakita natin yung ating pakita natin yung ating lumang fuel pump. So, ito yung ating lumang fuel pump. Replacement na rin to. So, nung una, hindi ko binibigyan ng duda itong fuel pump na to kasi kapapalit lang nito mga ilang buwan pa lang yung nakalilipas. Wala pa siyang 1 year. So, kanina, nung tinesting namin to, imbis na lumabas yung gasolina, yung pressure ng gasolina papunta rito, bago siya maglabas ng gas, magkakaroon muna siya ng leak dito. Parang nilalabas siya muna rito. Parang itong outlet na to, may butas siya na maliit yan eh. Yan. Parang inire-return niya. So, may parang singaw siya. Hindi niya buong pressure na yung pressure niya hindi buo para mailabas niya yung gasolina. Parang nagkakasingaw muna siya. So, yun yung setback mo sa mga ganitong klase ng fuel pump na mumurahin. Ito yung mga putyu-putyu. Well, pag nagtitipid ka, yan, mararanasan mo yan, magkabit ka ng ganyan. Yun nga lang, in the end, mapapagastos ka lalo kasi buwan lang yung tinatagal. So, ngayon, namili tayo ng bagong fuel pump, which is ito. Ito yung magandang klase ng fuel pump, yung Denso. Japan to. So, ayan yung part number. Kung gusto yung tingnan. Yan, focus natin. Yan ang part number. Yan is for Gen 2 na Mazda 323 So, pag ito binili mo, packaging pa lang, medyo pinagkagastosan na yung packaging. Ito, nakahiwalayan kanina. Kinabit na lang namin. Tapos, may markings yan na Denso Japan. Yung kanina makita nyo, wala man lang tatak, diba? Walang brand. And then, di ko lang ba't may ganito pa siya. Parang meron siyang warranty card na sinasabing this is original na Denso. So, ayan. Tatry natin ikabit ito. Once na naikabit na natin to, obserbahan natin.
kung masosolve yung problema natin ng hard starting ng ating Mazda. Okay? Medyo madilim, nasa loob kami ng ng sasakyan. Under ng siya, ng backseat. So ayan dyan yung fuel tank natin. Naikabit na natin yung ating fuel pump. Tetestingin natin ngayon. Inopen natin itong isang linya, isang tubo. Tingnan natin kung lalabas agad yung kanyang gasolina. Sige, ignition, start. Yun! Kita nyo yun? Klarong-klaro. Pag start, labas agad ang ating gasolina. Sige. Ayun, kitang-kita, malakas na. Malakas na yung pressure ng ating fuel tank. Ngayon, ikakabit natin to, sasarado na natin yan. Tapos doon natin na-obserbahan ulit sa labas, sa fuel rail. Ngayon, dito ulit tayo sa engine bay natin. Susubukan na ulit natin paredondohin. Titingnan natin kung okay na. Yung pressure nung fuel pump natin, kung dire-diretso na yung labas nung gasolina papunta rito sa ating fuel rail. Okay? Okay. Po, umabot na sa Kita nyo yun? Kita nyo yung pressure na yun? Umabot hanggang dun sa ating windshield. Kanina halos hindi man lang yan umangat. Hanggang dito lang yan kanina. Yung pressure nyan. Ayan, hanggang dito lang. Kumbaga, kung umiihi ka para may problema ka na sa prostate. Kapos na iihi, gaganon na lang, wala na pressure. Ngayon, abot siya hanggang dun. Kaya natin mahugasan yung ating windshield. Okay, so I think isasara na natin to. Once na naisara natin tong fuel rail, okay na yung supply natin. Yung diaphragm yan. Yan na natin. Paandarin na natin. Tingnan natin kung ayos na yung takbo. Okay? Siyempre, akala nyo ako yung gumagawa ng auto. Hindi. Yan yun, si Eman. Pakilala ka nga, Eman. Eman the Wanderer. Shout out, shout out. Shout out daw. Nakakachamba lang naman tayo. At least tama lagi yung tsamba. So ayun isa yon sa mga maaaring dahilan kung bakit hard starting yung mga kotse natin, lalong-lalo itong mga Mazda natin. Pag gano'n na hirap na mag-start sa umaga, kayo makinig na kailangan i-start sa hapon para mawala yung hard starting sa umaga. So isa rin sa mga pwede nyo tingnan yon, yung fuel pump. Kung tingin nyo mga ilang taon na kayong hindi nakapagpalit ng fuel pump, or kung hanggang ngayon after 25 years ay yung stock pa rin ng fuel pump nyo, ako po, saludo ako kung umabot ng 25 years yung mga fuel pump ninyo. Isa yun sa mga tingnan ninyo, yung fuel pump. Pwede nyo naman siyang testingin. Meron lang yung dalawang terminal, positive, negative. Iyan nyo sa baterya. Tingnan nyo kung hihigop. Kahit sa tubig nyo nga lang ilagay, po pwede yun. Tingnan nyo kung hihigop. Tapos, ayun. Kung medyo pumapal yan then, palit ng fuel pump. Okay? Okay, start tayo. Yun! One click. Nice! Para hindi sabing tsamba lang yon, patay natin isa pa. Patay. One click ulit. Good job. At dyan nagtatapos ang vlog na ito. Maraming salamat sa mga sumubaybay. Like and share nyo lang. Kung may natutunan kayo at gusto nyo akong suportahan, pwede nyo rin i-click yung subscribe button dyan. Tapos yung notification bell para lagi kayong nanonotify pag meron tayong mga bagong upload. Again, maraming salamat sa pagsubaybay. Kung meron pa kayo ibang tips kung ano yung posibleng dahilan kung bakit hard starting yung mga auto natin, lalong-lalo na yung mga Mazda, i-comment nyo lang dyan sa baba. Good job!